Hello mga kadiesel! Welcome po sa akin channel. Hello mga kadiesel, dito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Meron tayong gagawing FB S300. Yun mga kadiesel. Ang problema nito, pag umaga mausok puti, tapos napakahirap pandarin mga kadiesel. So ilang start muna bago siya andar. Alis maubos na yung charging ng baterya pa siya andar sa kaka-start. Yun mga kadiesel, hard starting sobra. Kaya gagawin natin yung injection pump, injectors, and glow plug, timing belt, yun mga kadiesel. So, nababa natin yan, mga injection pump, injectors, plug. So, baka natin mga kadiesel. Rosan, tamo tong timing belt mo, kalahati na lang. Putol na. Oh. Ganyan. Kapit na mo. Dapat buhay yan. Oh, may sira na si Map. Napasinan tayo. Ibus niya, oh. Kaya mabaklasan niya pa mo injection pump. Si nozzle. So, yan mga kadiesel, palit tayo ng filters, fuel filters. Tapos yung timing belt niya, ganito lang itsura niya. Yan, kalahati na lang mga kadiesel. Halos na hati siya, yan ang malaking belt. Malapat to eh, lahati. So, mas malapat pa nga yung secondary nyo sa balancer. Naput-put mga kadiesel yung timing belt. Tapos yan, mga glow plug, nozzle filters, yun. Tapos sinover na rin yung injection pump mga kadiesel. Filters, yun, bago na rin. So yan mga diesel, palit na tayo ng timing belt. Yun, bago na rin glow plug. Hey! Filters. Ganyan kalapad yung nahati kanina yung timing belt niya mga diesel. Yun. Ano ang mascot? Hindi pala diretso mga diesel eh. Pinapasok mo. Ha? Isang pakata mo ito? May back?
Yun mga ka-diesel, papaandalin na natin yung L300 ni Robcom, San Fernando, Pampanga. Ang problema nito mga diesel is hard starting. Yun, may makasama tayong port. Yan, dito tayo sa San Fernando, Pampanga. So yan, nagpalit na tayo lahat ng pyesa, timing belt, nozzle tip, glow plug, fuel filter. Yun, tsaka yung calibration ng injection pump. Yun. So, start natin mga diesel. Kung hard starting pa ba to o No, hindi yung na. mga tamig motor, no? Alis maghapon ginawa natin to. Hindi siya mandar. Fire. O, start. Yun, heater. Heater natin yan. O. Ba't mag-heater yan? Isa pa. Na mag-green. Yun, start. Yun. Convincing mga ka-diesel. O, gumagana na lahat mga diesel. Up. Yun, hindi nalagay yung lipstick na saan. Yung joystick. Walang... Joystick. Naago mo mga ka-diesel to. O, lagay mo mga Iyan diesel. Masyado sila na-excite. Nakalimutan yung lipstick. Sige ka-diesel, ano, Si ka-diesel ka-waring. Bicolano. Okay. Naman Bukulano. Yun mga Oh, diesel ha. Kita nyo ha. Gagana na yung heater. Hinta natin ulit. Tapos mag-green yun. O. Tapos isa pa. At least mga 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. O. Automatic siya, di ba? Alright. Yun mga diesel. Yung may usok. Kung puti yung usok, pare. Kasi puti-puti usok nito. Yun o. Walang kausok-usok o. Yung dati puti yan. Pag ginangandar. Yan o. So, isa no. Kausok. Ha? Wala nang usok. Wala nang usok na puti. So, wala na yung hard starting. May gumagasgas. Hindi na. Kasi yung timing belt nito mga diesel, nahati. Ibig sabihin, yung malapad na yan, namipis siya, kinahit ng ano, gear. So inasa namin yung gear kanina, yung cover ng gear. Ayun pa. Yun, Tignan natin. ito. Ha? May luluan. Puto luluan yun. Hindi, ganyan talaga.